mga linlangang manlilingkod. Walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man
Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Dumako po tayo sa panalangin. Tayo po'y magsitayo. Hallelujah. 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 Dakila naming Diyos Ama sa langit. Maraming salamat, Lord God, sa gabing ito, Panginoon, na dinala mo kami, Lord God, sa oras na ito, ang aming mga panyapak sa iyong presensya, sa iyong bahay-sambahan, para magpuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Para umawit sa iyo, Panginoon, para sumayaw, magtaas ng aming mga kamay, Lord God, para dakilain ka at papurihan ka, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, napunta po kami dito, Panginoon, para makapakinig ng iyong mga salita, Lord God. Dahil, Lord, naniniwala kami, Panginoon, na iyong salitang pagkain ng aming mga spirito. Lord, kami nauuhaw sa sandaling ito. Kami nagugutom sa iyong presensya, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, maraming salamat, Lord God, na hallelujah, hallelujah sa oras na ito, Panginoon. Isang malaking oportunidad, Lord God, ang may taas ka. Mapapurihan ka, Lord God, ang madakila ka, Panginoon. At Lord, kung sino man, Lord God, ang iyong anak na gagamitin, Panginoon, hallelujah. Lord, lukuban mo siya ng iyong kapangyarihan, Lord God. Maging mouthpiece siya, Lord God. Maging mouthpiece siya ng iyong mga salita, Panginoon. Hallelujah. Lord, binubuksan namin, Lord God, ang aming mga isip, ang aming mga puso, Lord God. At pumasok at magremang yung mga salita sa aming mga buhay. At madala namin, Lord God, ito, Lord God, sa aming mga tahanan, Lord God. At aming maisapamuhay, Lord God. Aming matayuan at malakaran ang aming pananampalatayang buhay sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Mulit-muli dinadakila ka namin, tinataas ka namin, pinupuri ka namin, minamahal ka namin, iniibig ka namin, sinasamba ka namin. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba sa iyong matamis na pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So muli, sama-sama po tayong magpupuri sa ating Panginoon dahil tunay nga, tayo po ay malayang umawit, malayang sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malaya, malayang, malayang, malaya. Tayo'y malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Yes, Lord. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y dinalaya. Ang kasalanan at ang
Sa sakit at karamdaman ako'y di malaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Diba, ulitin natin, malaya, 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 malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y di malaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumutang, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Yes, Lord! Tayo malayang umawit, magpuri sa ating Panginoon. Amen! Dalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Pupuri sa'yo. Dalakan ko, Diyos. Dalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Yes, Lord. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Pupuri sa'yo, pupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Di pigilan, di papayag, na tatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit napawisan ay okay lang. Makapiling ka lang. Muli pa awitin natin, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, O Diyos, sa ikaw.
Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang. Mapapiling ako'y sasayaw sa'yo, Diyos. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang. Makapiling na lang, okay lang. Okay lang, makapiling na lang. Ay okay lang, makapiling na lang. Oh, purihin ka, O Diyos. Sambahin ang ngalan mo. Malayang aawit, malayang magpupuri sa'yo, O Diyos. Salamat, salamat sa iyong presensya. Purihin ka, purihin ka. Oh yes, Jesus. Thank you, Lord God, for your presence. Lord, patuloy kami nga awit sa iyo, Panginoon. Dahil tunay nga, ikaw lang, O Diyos, ang nagtiwala sa bawat isa sa amin. Lord, patuloy kang manahan sa aming mga buhay. Patuloy kang kumilos sa buhay ng bawat isa sa amin, O Diyos. Thank you, Jesus. Lord, muli sa gabi pong ito, tanggapin mo ang aming mga pagsamba sa iyo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Muli pa awitin po natin. O Diyos, napakabuti mo, Panginoon. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo.
sa kabanalan mo, nalulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang, O Diyos, Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Tatapat sa'yo ang lingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Tatapat sa'yo ang lingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Panginoon, nilikha'i luluwalhatin ka. Gawin natin, napakabuti mo, O Diyos. Napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo, napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikha'i luluwalhatin ka. Sabihin natin sa Diyos, napakabuti mo, napakabuti mo. Di ka nagbabago, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y napahuli pa sa huling pagkakataon. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y
buti mo, Panginoon. Salamat, salamat, O Diyos, sa iyong presensya. Purihin ka, purihin ka. Oh, yes, Lord. Panginoon, muli maraming salamat sa gabi pong ito. Sa napakagandang gabi, Panginoon, na ipinigay mo sa amin. Lord God, patuloy kaming nagdideklara, Panginoon, ng iyong kabutihan sa aming buhay. Patuloy naming inaangkin, Panginoon, ang katagumpayan na kami po, Diyos, ay pinalaya mo. Kami po ay malayang magpuri, malayang sumamba, Panginoon, sa iyong pangalan. Lord God, sa gabi pong ito, sa pakikinig namin, Panginoon, ng iyong salita, Lord, muli, narito kami, binubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan, Panginoon, aming mga tenga, Panginoon. Lord God, kausapin mo ang iyong mga anak sa gabi pong ito. Maging sa aming mga tahanan ngayon, O Diyos, na nakikinig, nakatutok, Panginoon, sa live stream na ito, Lord God, na ginagamit mo, Panginoon, upang ipahayag ang iyong salita. Kahit kami po ay nasa aming mga tahanan, Lord God, Lord, speak to your people. Lord, hindi matatapos ang gawain ito, Panginoon, na hindi namin nare-receive ang portion na para po sa amin, Panginoon. Thank you, Jesus, for your presence. Maraming salamat, Panginoon, muli sa pagyakap mo sa amin ng iyong presensya. Lord, purihin ka sa iyong pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, Panginoon, ay para sa iyo lamang. Salamat, salamat, Panginoon. Worship you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Amen. Naramdaman po ba natin yung kabutihan ng Diyos kanina? Yung presensya po ng ating Panginoon. Amen. Napakasarap pong umawit, lalo na kapag nakatune yung puso natin sa Kanya. Kumbaga, yung puso natin ay nakatuon lang sa Kanya. Napakasarap pong magpuri sa Diyos kapag alam mo kung sino yung sinasamba mo. Kung alam kung sino yung sinasamba natin, napakasarap. Walang kapantay o walang hanggan ng kabutihan ng ating Panginoon. Amen. Bago muna tayo mag-umpisa, tayo po muna manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabing ito na kung saan, O God, na dinako mo ang aming mga pangyapak, ang aming mga puso upang mag-aral at makinig ng iyong salita, Panginoon. Ganun na rin po, Panginoon, sa mga anak mong nakikinig ngayon sa live stream, O God. Lord, balutin mo sila ng banal na dugo at tunay nga, Panginoon, ang iyong banal na presensya, O God, ay kumilos sa kanilang mga tahanan, O God. Lord, salamat, itago mo ako sa iyong likuran, ikaw lang makita, ikaw lang ang mapapurihan sa aking buhay. Gamitin mo lang po ako, Panginoon, bilang isang lingkod mong tagapagsalita, O God. Salamat sa iyong papurit pagsamba. In Jesus' name, Amen. Amen. Ang pag-aaralan po natin ngayon na binaba ng Lord kay Bishop for the whole month of December, Love Conquers All. Pag-ibig ang nananaig sa lahat. Amen? Napakasarap pong may pag-ibig. Tingnan po natin yung ating mga kalapit. Tingnan po natin, lingon po tayo sa kaliwat kanan po natin. Diba? Kamahal-mahal ba? Amen? Kapalit-palit ba? Parang Lisa Soberano lang ba yan? Amen? Napakasarap pong magmahal kapag alam mo yung taong mamahalin mo. Amen? Hindi naman pwedeng magmamahal ka na hindi ka mahal-mahal. Pero kahit hindi ka mahal-mahal yan, mamahalin mo yan. Kasi ang sabi ng Panginoon, mahalin mong yung kapwa tulad ng yung pagmamahal sa iyong sarili. Paano ba natin minamahal ang ating sarili? Diba? Pinapaliguan natin, di natin siya ginugutom, di natin siya sinasaktan. Ganun yung gustong iparating sa atin ng Panginoon. Mahalin natin yung ating kapwa. Kaya minsan pa, sabihin mo sa kapatid mo, sa iyong katabi, mahal kita. Mahal kita. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen?
Ang sabi sa John 15:13, yung key verse natin sa Love Conquers All, walang pag-ibig na ihigit pa kaysa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Ang sabi sa John 15:13, wala na daw pag-ibig na masihigit pa sa nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. Kaya po ba natin ialay ang ating buhay para lang sa kaibigan natin? Siguro masasabi natin ngayon, oo naman, mahal ko yung kaibigan ko yun eh. Pero paano pag dumating yung point na kailangan niya na ng tulong? Kailangan niya na yung presensya mo. Nandun ka pa ba bilang tunay na kaibigan? Katulad ng ating Panginoon, kung babasahin natin yung sumunod na mga talata na sa 15:30 na yan, tayo tinuring na kaibigan ng ating Panginoon. Tinuring niya tayong kaibigan at hindi niya tinuring tayong alipin. Ang kailangan lang natin, sumunod tayo sa Kanya para mamutawi o maghari yung pag-ibig ng Panginoon sa buhay natin. Amen? Ang title po ng pag-usapan natin, Pag-ibig ang dakila sa lahat. Yan. Pag-ibig ang dakila sa lahat. Ayun po ang pinakadakila sa lahat. Sabi sa 1 Corinthians 13:13, kaya't ang tatlong ito'y nananatili, ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Amen? Ano daw ang pinakadakila sa lahat? Ang pag-ibig. May tatlong namamalagi daw, pananampalataya, pag-asa, at pinakadakila sa lahat, ang pag-ibig. Kaya ang title natin, Pag-ibig ang dakila sa lahat. Bakit? Kasi kaya tayo nandito, kaya ako nandito sa inyong harapan, kaya ka nanonood dyan ngayon, kaya ka nakaupo dyan ngayon, dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon. Dahil sa pag-ibig ng Ama. Dahil sa pag-ibig ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya tayo nandito ngayon. Diba? Kung walang pag-ibig na binigay ang Panginoon, asan kaya tayo ngayon? Diba? Baka nandun na tayo sa dagat-dagatang apoy, lumalangoy na. Diba? Kaya napakaswerte mo. Napaka-bless. Kaya sabi mo sa iyong sarili, Lord, salamat sa pag-ibig mo. Kasi kung wala ang pag-ibig mo, hindi ko alam kung nasan ako ngayon. Kaya napaka-importante po ng pag-ibig, ang siyang maghari sa atin. Ang pag-ibig, ang manaig sa atin. Sa buhay natin, kailangan ng pag-ibig ang siyang nananaig. Amen? Magagawa natin ng mapayapa ang kalooban ng Diyos sa buhay natin kapag ang pag-ibig ang naghahari sa ating lahat. Amen? Lahat magagawa natin na mapayapa. Diba? Kapag inutusan ba tayo ng magulang natin o ng kakilala natin, kapag hindi mo gusto yung inuutos niya sa iyo, 'di ba? Ang hirap gawin. Parang pagod na pagod ka, parang ang hirap magwalis kapag hindi ka masaya. Ang hirap magtupi ng damit kapag hindi ka masaya, 'di ba? Pag wala kang love. Pero kapag may pag-ibig ka, nagagawa mo na mapayapa yung gagawain mo sa buhay, 'di ba? Kaya yun yung gustong iparating sa atin ng Diyos. Magmahalan tayo sa kanyang pangalan. Amen? Bago yun, ano ba ang nagagawa ng pag-ibig? Bago tayo pumasok sa tuturo sa binigay sa akin, Lord. Ano ba yung nagagawa ng pag-ibig? Basahin po muna natin sa 1 Corinthians 13:4-7. Ito yung nagagawa ng pag-ibig. Ito. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Amen? Matyaga daw yung pag-ibig at magandang loob. Sunod, hindi mainggitin. Meron ba bang mainggitin dito? Ayun ang pag-ibig, nagagawa ng pag-ibig. Hindi mayabang, hindi mapagmataas man. Sunod, ang pag-ibig yan. Sunod po, sa verse 5, hindi magaspang ang pag-uugali. Yan. Hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi makasarili. Yan ang nagagawa ng pag-ibig. Hindi makasarili. Hindi magagalitin. Amen. Ako po ay tinuturuan ako ng Diyos kapag binabasa ko ito. Ako po ay dati mainit din naman ang ulo ko eh. Lahat naman tayo eh, siguro eh. Ba? Marunong naman ang tao magalit eh. Pero sinasabi ng Panginoon, ito yung pag-ibig. Hindi ka dapat magagalitin. Sunod, o mapagtanim sa kapwa. Amen? Kung meron pang natitira, o meron pang nakabaon dyan na tinik, na tinatanim mo pang galit sa iyong kapwa, o inggit sa iyong kapwa, o sama ng loob sa iyong kapwa, mga kapatid, bunutin mo na yan. Baka maging kalyo pa yan, baka mas bumaon pa yan, mahirapan ka pang bunutin yan. Baka kailangan niya ng opera.
Di ba kapag natinik tayo, minsan, okay, nasunit tayo ng kahoy, di ba? Nasaludsod. Minsan, pag dinidiinan mo, masakit mas lalong bumabaon. Ha? Anong ginagawa? Tinatanggal para mawala yung sakit. Pag hindi mo tinanggal yan, namamaga, nagnanana, di ba? Masakit. Ganun din. Sa buhay natin bilang Kristiyano, kapag nagtanim ka ng sama ng loob, kapag nagtanim ka ng galit sa iyong kapwa, katagalan at katagalan yan, bumabaon yan. Hanggat sumabog ka na, hanggat mawala na yung love mo sa iyong kapwa. Amen? Kaya napaka-importante po na bilang isang Kristiyano, tunay na nagmamahal sa Panginoon, huwag tayong magtanim ng galit sa ating kapwa. Diba? Kung meron pa yan, magpatawad ka na, patawarin na natin. Hindi nakakatulong yun bilang isang Kristiyano, yung magtanim ka na sama ng loob sa kapwa. Hindi nakakatulong yun. Lalo na sa lahat, hindi tinatanggap sa langit yung mapagtanim sa kapwa ng galit. Amen? Sunod sa verse 6. Hindi niya ikinakatuwa ang gawaing masama. Amen? Mayroon ba dito natutuwa kapag may gumagawang masama yung kapatid mo? Wala, di ba? Hindi niya kinakatuwa ang gawa ng masama. Ngunit, ikinagagalak niya ang katotohanan. Ayun, napaka-importante, napakasarap. Verse 7, ang pag-ibig ay mapagpatawad. Yun. Magpatawad ka na. Sabihin mo sa iyong katabi, magpatawad ka na. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Magpatawad ka na. Diba? Huwag niyo po akong tingnan bilang nil. Huwag niyo po akong tingnan, ay, sinilang naman nagsasalita niyo, wala yan. Tingnan natin yung ginagamit ng Diyos. Diba? Sabihin mo, magpatawad ka na. Huwag mo nang ibaon pa. Baka mahirapan kang bunutin, di ba? Sunod, ang pag-ibig ay mapatawad, mapagtiwala. Ang huli, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas. Ayun yung nagagawa ng pag-ibig sa atin. Nakakapagtiis tayo hanggang wakas. Kaya napakasarap bilang isang Kristiyano, tunay na naglilingkod sa Diyos, makita sa atin yung ginagawa ng pag-ibig sa buhay natin. At yun ay ang ating Panginoon. Kasi kapag ang Diyos, yun nasa puso natin, magagawa natin yan. Yun nasasaad sa Corinthians. Magagawa natin yan. Kasi hindi ka magagalit, uy, nabubuhay sa akin si Kristo eh. Baka hindi matuwa si Lord sa akin kapag nagalit ako sa kapwa. Hindi mo na magagawa yun. Kung magalit ka man, andun yung Holy Spirit magpapaalala sa'yo na, nagalit ka kanina. Mangi ka ng tawad. Ako po, testimony lang, yung nakaraan, napagsabihan ko na masama yung salita yung kapatid ko. Nandito siya ngayon. Yan. Sabi ko sa kanya, nagagalit ako dahil mahal kita. Nakapagsabi ako sa inyo dahil mahal kita. Magtaka ka kapag hindi na kita pinagsasabihan. Magtaka ka. Kapag ang Diyos, hindi ka na sinusuway sa mali mo, magtaka ka na. Baka hindi ka na mahal ni Lord. Baka si Satan na nagmamahal sa'yo. Sinabi ko sa kapatid ko, pinaliwanag ko sa kanya kung bakit kita pinagsasabihan. Para malaman mo pagdating ng panahon, yung mali mo. Kasi pag hindi mo sinabi yan, aanihin niya yan pagdating ng panahon. Nagalit ako sa kanya, pero andun pa rin yung paghingi ko sa kanya ng tawad. Sabi ko sa kanya, patawarin mo kung ano man nasabi ko masama. Kailangan magsimula sa atin yung tunay na pag-ibig. Paano natin maihikayat yung mga mahal natin sa buhay kung di tayo marunong magpatawad? Kailangan makita sa atin yun. Amen? Ang pag-ibig ay parang puno yan. Diba? Nakita na po ba kayo ng puno ng mangga? Siguro naman, nakakita na tayo. Ang puno ng mangga, may sanga, namumunga, diba? Namumulaklak. Ganon din ang pag-ibig. Parang puno yan sa buhay natin. Puno siya na nagbubunga niyan. Sabi sa Corinthians, yun, matyaga. Diba? Ayun yung bunga ng pag-ibig. Ayun yung nagagawa ng pag-ibig, parang puno. Amen? May 3 bagay lang po akong isi-share. Yan. Ito na tayo. 3 bagay na nagagawa ng tunay na pag-ibig. Hindi lang po ito basta-basta pag-ibig na, uy, na-love in first sight ako, nakita ko siya, ang ganda niya, ang puti niya. Paano kapag pangit na? Mamahalin po ba? Na-love in first sight ko, wow. Pero ito, hindi ito basta-basta pag-ibig lang. Ito'y tunay na pag-ibig. 3 bagay na nagagawa ng tunay na pag-ibig. Una, handang magsakripisyo. Amen. Ayun yung nagagawa ng tunay na pag-ibig. Merong pag-ibig na, love kita, pero kapag nandiyan na yung pagsasakripisyo, wala na. Hindi love yun. Hindi tunay na pag-ibig yun. Ang tunay na pag-ibig na nagagawa nito, handa ka magsakripisyo. Diba? Sabi sa 1 John 3:16-18, basahin po natin.
Dito natin nakikilala ang tunay na pag-ibig. Yun. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay para sa atin. Kaya dapat din nating ialay ang ating buhay sa mga kapatiran. Yun. Katulad daw ng ating Panginoon, inalay niya ang kanyang buhay, nagsakripisyo ang ating Panginoon. Kaya dapat din nating ialay ang ating buhay para sa iyo, para sa mga katabi mo, para sa kapatiran, para sa iyong kapwa. Ganyan ang nagagawa ng tunay na pag-ibig. May pagsasakripisyo. Sabi sa 17, tuloy po tayo, kapag nakikita ng isang may kaya sa buhay, ang kanyang kapatid ay nangangailangan at hindi niya ito tinulungan, masasabi niya bang siya'y umiibig sa Diyos? Tama nga naman. Nakikita mong humiram sa iyong kapatid mo na nangangailangan, tapos ikaw, alam mong meron ka, tapos hindi mo siya binigbigyan, masasabi mo bang may pag-ibig ka sa kanya? Diba? Hindi mo masasabi may pag-ibig ka, niibig mo ang Diyos. Sasabihin natin, Lord, mahal na mahal ka, nagpupuri ka pa, papalakpa ka pa. Tapos kapag slow song, tataas ka pa ng kamay, iyak-iyak ka pa. Tapos may lumabas dyan, Sister, baka naman. Sister, baka naman makahiram ako ng ganito, wala kasi ako eh. Tapos alam mo sa sarili mo alam mo sa sarili mong meron ka. Ay nako sister, gipit din ako eh. Pero yung bulsa mo, yung kapal-kapal, gipit ako ngayon eh. Masasabi mo bang iniibig mo ang Diyos? Masasabi ba nating mahal natin ang Diyos? Kumbaga nagsisinungaling tayo sa harapan ng Diyos, di ba? Masasabi natin, iniibig natin ang Diyos kapag marunong kang magsakripisyo. Di ba? Marunong kang tumulong sa iyong kapwa. Di ba? Sabi doon sa 18, mga anak, huwag tayong magmahal sa pamamagitan lamang ng salita. Huwag lang tayo I love you. Makakain ba? Sabi ko, makakain ba yung I love you? Ba, hindi, syempre hindi. Pero makakain ng puso mo. Sunod, wag lang, mga anak, wag tayo magmahal sa pamamagitan lamang ng salita. Subalit, ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Ito yun. Kailangan yung pag-ibig mo, may gawa. May pagsasakripisyo. Mayroong, kumbaga, binibigay mo yung buhay mo. Kumbaga, katulad ng ating Panginoon, nagsakripisyo siya sa atin. Tulad ng ating Panginoon, siya nagsakripisyo para sa atin dahil mahal niya tayo. Hindi lahat ng salita nakikita, hindi lang sa salita nakikita ang pag-ibig, kundi sa gawa. Ayun, napaka-importante po talaga. Kapag mahal natin ang isang tao, kailangan ipakita rin natin sa gawa. Ipakita ang pag-ibig sa gawa. Tulungan ang kapwa, ipakita ang pag-ibig na may gawa tulad ng ating Panginoon. Ano sabi sa John 3:16? Ito, napakaganda po ito. Sa John 3:16. Ito po'y alam na ng lahat. Dahil sa alam ng lahat, nakakaligtaan na. Minsan, kung ano pa yung maliit na bagay, maliit na bagay, hindi natin pinapansin eh, minsan. Kunyari, unting kalat parang namin, babalikan ko na lang kapag marami na. Parang ganito rin yan. John 3:16. Alam na to ng lahat eh, pero nakakaligtaan. Alam ko na yan, paulit-ulit ng binabasa, tinuturo eh. Pero, nakakaligtaan. Dahil alam na. Basahin natin. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Sino yung sangkatauhan? Tayo yun. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po yung tunay na nagagawa ng pag-ibig. Handa kang magsakripisyo. Katulad ng ating Panginoon, ng Diyos Ama. Sinakripisyo niya yung kaisa-isa niyang anak para sa akin, para sa iyo, para sa atin lahat. Diba? Kung walang pagsasakripisyo ang ginawa ng ating Panginoong Isus, malamang at sa malamang, 100% ako sure na doon tayo kay Taning. Amen? Pero dahil sa pagsasakripisyo ng ating Panginoon, dahil sa pag-ibig, tunay na pagmamahal sa atin ng Panginoon, nandito tayo ngayon. Kaya sabihin mo sa kapatid mo, sa mga nanonood, ang tunay na pag-ibig, handang magsakripisyo. Amen? Palakpakan po muna natin ating Panginoon. Ayan. Pangalawa, saglit lang ho ito, bilis lang tayo. Handang magtiis para sa kapakanan ng iba. Amen. Ang nagagawa ng tunay na pag-ibig, handa kang magtiis para sa kapakanan ng iba. Kaya po ba natin magtiis? Amen. Kakayanin pa? Kayanin natin. Malapit na dumating ang Lord eh. Kaya yan. Amen? Diba? Sabi sa Philippians 2:4-8, basahin po natin. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba. Ayan. Amen? Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Kumbaga, tulungan natin. Magtiis tayo sa kapakanan ng iba at hindi lang sa ating sarili. Verse 5, naway magkaroon kayo ng
kaisipan na tulad na kay Kristo. Ano yung kaisipan ni Kristo? Diba? Siya yung nagtiis, yung una siya yung nagsakripisyo, siya yung nagtiis para sa atin, bawat hagupit, bawat suntok, bawat tadyak, bawat pagpako sa krus, iniisip tayo ng ating Panginoon. Iniisip niya yung kapakanan natin. Para to kay Kuya Dudes, para to kay Ate Shirley, para to sa atin lahat, para kay Ate Cathy, gano'n. Ayun yung isip ng Panginoon. Dapat maging gano'n din ang kaisipan natin tulad ng kay Kristo Jesus, na iniisip yung kapakanan ng iba. Ayun yung nagagawa ng tunay na pag-ibig. Iniisip ang kapakanan ng iba. Tuloy po tayo. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, ito po pagmasdan po natin to, bulay-bulayin natin. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya pinagpiliting manatiling kampantay ng Diyos. Sumunod po, 7. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos. At naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao at nang si Kristo ay maging tao. Biruin natin yung pagsasakripisyo ng Panginoon. Biruin natin yung pagtitiis ng ating Panginoon. Diba? Hinubad niya yung pagka-Diyos niya. Kumbaga, ikaw napakayaman mo ng tao, nagpakahirap ka pa. Sino makakagawa niyan? Ikaw, nakahiga ka na sa malambot na higaan, nakakain mo yung gusto mo, nabibili mo yung gusto mo, tapos bababa ka, magpapakahirap ka pa. Meron ba dito yan? Amen? Walang makakagawa dito yan. Try mo may mga bilyonaryo ngayon dyan. Magpakababa sa harapan na tumira sa squatter, sa linggo, di kakayanin yun. Pero ito, Diyos na, may-ari ng lahat. May-ari ng buhay natin. Lumikha ng langit at lupa. May-ari ng universe, galaxy. Diba? Bumaba pa para sa atin, para sa kapakanan natin. Biruin mo itong Diyos na to. Diba? Palakpakan muna po natin Diyos. Diba? Napakabuti ng Diyos. At dahil sa kapakanan natin, sa kapakanan, niisip ng Diyos yung kapakanan natin. Hinubad niya yung pagka-Diyos niya. Minsan kailangan din natin hubadin yung pagkatao natin para maisip din natin yung katulad ng Panginoong Jesucristo. Diba? Para maisip natin yung kapakanan ng iba. Minsan, kailangan natin hubarin din talaga. Minsan kasi, ang mga ibang Kristiyano, porkit doktor, attorney, manager, minsan ando na sa ere, hindi na nagpapakababa. Diba? Ayaw na makasalimuha sa mga ganito. Uy, graduate, professional ako Professional din naman ako. 1-2 pa nga yung restriction ko Professional license. Diba? Ayaw bumaba. Daig pa ang Panginoong Jesucristo, ang Diyos nga nagpakababa para sa kapakanan natin, tapos ikaw, tao ka lang, ayaw magpakababa. Maraming taong ganun. Ayaw magpakababa. Minsan binakita pa ako sa TV, hindi ko lang maalala kung sino yun na nakipagkamay sa mga mahihirap. Pagpasok sa kotse, nag-alcohol. Hindi pa usong COVID yun Kumbaga, parang diring-dire. Yung, alam mo yung muka, alam mo naman yung sa muka nag-alcohol na, na concern lang Pero alam mo yung nag-alcohol, parang diring-dire, di ba? Ayaw magpakababa. Lagi po natin tatandaan, ang nagpakababa ay siyang tinataas ng ating Panginoon. Kaya kung gusto natin itaas tayo ng Panginoon, magpakababa tayo. Amen? Ayun yung nagagawa ng tunay na pag-ibig. Handa kang magtiis para sa kapakanan ng iba. Amen? Huwag lang sarili nating iniisip. Example natin yung tulad ng mga magulang. Amen? Sino po yung mga magulang natin dito? No? Ano yung pagtitiis na nagawa niyo sa anak niyo? Na ultimo, ako, danas namin to sa mama namin kasi maaga namatay yung tatay namin Na ultimo na, ikakainin niya na lang, isusubo niya na lang, ibibigay pa sa'yo. Diba? Diba, pagtitiis ng magulang yan. Ano pa nagagawa ng magulang sa pagtitiis? Diba, gigising ng maaga, ipagluluto ka, gigisingin ka na lang, anak, kakain na. Minsan ikaw, ayoko pa, gusto mo pang matulog. Ikaw pa yung galit pinaghain ka na, nakaready na yung BBC mo para sa eskwela, tapos galit ka pa. Diba? Hindi nakikita ng mga anak yung pagtitiis ng magulang. Diba? Maraming ginawa ang pagtitiis ng magulang na hindi nakikita ng mga anak. Amen? Ngayon ko lang na-realize, nung lumaki na ako Hindi naman ako masyado lumaki. Nagkaedad na ako. Doon natin nakita yung pagtitiis ng magulang Diba? Makikita natin yung sakripisyong ginawa nila, yung pagtitiis na ginawa nila. Diba? Ayun yung ganun ang ating Panginoon at higit pa. Ganun ang ginawa ng ating Panginoon na hinihanda niya yung future mo. Kahit Diyos siya, nagpakababa siya. Alam niya Diyos siya, pwede naman na habang hinagap siya, Lord, para sa mo na itong mga to, Ama.
Puksay mo na itong mga ito, pinapahirapan. Ano, pwede nyo na sabihin nyo, may mga angel na siyang bantay. Mga angel, inutusan ko kayo, lipulin nyo itong mga ito. Pero hindi niya ginawa yon. Kasi inisip niya tayo. Inisip tayo na ating Panginoon. Kasi kung hindi niya inisip yon, tulad na sinabi ko kanina, wala tayo ngayon dito. Kaya napaka-importante bilang isang Kristiyano, mamutawi sa atin, maghari sa atin, manaig sa atin. Yung tunay na pag-ibig, huwag lang pag-ibig. Lagyan mo ng tunay. Lagyan natin, di ba yung ginto? Ipag-authentic, yung parang ano lang, yung tawag doon, yung gold na nila, yun, gold-plated, di ba? Kapag pinapadaan mo sa mga suka-suka, lang, wala na yung pagka-gold niya, di ba? Paano pa kaya kung sa apoy? Diba? Ganun yung gusto ng Diyos. Yung tunay na pag-ibig. Kapag pinagdaan ka sa pagsasakripisyo, kapag pinagdaan ka sa pagtitiis, may pag-ibig ka pa rin. Yun ang gusto ng Diyos sa buhay natin. Kaya sabihin mo sa katabi mo, yun ang gusto ng Diyos. Meron kang tunay na pag-ibig. Amen? Amen. Palakpakan po na natin paano. Pagising lang. Yan. Ganyan ang pag-ibig sa atin ng Panginoon. Nagtiis, nagpapako, nagpagupit, tiniis yung sakit. Diba? Para sa'yo at para sa akin. Yun ang pag-ibig ng Diyos. Kaya napakaswerte mo. Napakapapalad natin. Kasi meron Diyos na nagmamahal sa atin kahit na marami tayong pagkakamaling ginagawa, marami tayong pagkukulang na ginagawa, marami tayong paglayo sa Panginoon. Diba? Andun pa rin ang Diyos. Diba yung prodigal son? Diba? Kinuha niya yung kayamanan niya, hindi pa namamatay yung magulang niya. Nagpakalayo-layo. Pero anong ginawa ng ama? Lagi nakatanaw. Hinihintay niya yung pagbabalik ng anak niya. Ganun ang Panginoon natin. Kahit napakalayo mo sa Kanya, kahit anong paglayo mo, kahit anong kasalanan mo, kahit marami kang pagkukulang sa Diyos, nakatanaw ang Diyos sa pagbabalik mo. Diba? Tanggapin lang natin yung pagkakamali natin. Para maranasan natin yung tunay na pag-ibig ng Diyos. Pangatlo, handang sumunod na walang pag-aalinlangan. Yun. Handa po ba tayong sumunod na walang pag-aalinlangan? Ito po yung nagagawa ng tunay na pag-ibig. Handa kang sumunod ng walang pag-aalinlangan. Di ba? Kung may pag-ibig tayo, handa tayong sumunod ng walang pag-aalinlangan sa Panginoon. Di ba? Basahin natin sa Genesis 22, verse 1 to 4. Hanggang 19 po ito, pero 1 to 4 lang yung babasahin ko. Basahin na lang po natin sa ating mga tahanan yung sumunod na verse. 1 to 4 lang po yung babasahin ko. Ito po yung kay Abraham. Yung sumunod siya sa Panginoon na walang pag-aalinlangan. Basahin po natin, verse 1. Pagkalipas ng ilang panahon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, Abraham, narito po ako, tugon naman niya. Verse 2, sinabi sa kanya, isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak na si Isaac. Isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak. Sumunod, at magpunta kayo sa lupain ng Morea. O umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa inyo at ihandog mo siya sa akin. Kaya po ba natin yan? Kaya po ba natin na ialay yung kaisa-isa at pinakamamahal mong anak para sa Panginoon? Para lang masunod mo yung utos ng Diyos na walang pag-aalinlangan? Siguro bilang isang tao, hindi mo kaya yan. Diba? Hindi mo nga kayang gutumin ang anak mo. Ito pa kayang ialay? Tingnan natin si Abraham, di ba? Sumunod siya ng walang pag-aalinlangan sa Diyos. Verse 3, basahin po natin. Sabi sa verse 3, kinabukasan, ito yung napakaganda kay Abraham eh. Hindi siya nagmormo, wala tayong narinig. Pero tingnan natin verse 3. Kinabukasan, maagang bumangon si Abraham. Nagsibak ng kahoy, nang gagamiting panggatong sa handog na susunugin. Sino yung susunugin? Si Isaac. Inihanda niya ang asno at umalis kasama si Isaac at 2 aliping lalaki papunta sa lugar na sinabi ng Diyos sa kanya. Verse 4. Nang ikatlong araw ng paglalakbay, natanaw nila ang dakong kanilang pupuntahan. Isipin po natin ito. Pagbulay-bulayin natin. Huwag lang po natin pakinggan. Intindihin natin yung 1 to 4 na to. Una, sinabi ng Diyos sa kanya, ialay mo ang kaisa-isa mong anak at pinakamamahal mong anak. Diba? Sinabi ng Diyos. Pangalawa, kung babasahin natin sunod na verse, maagang gumising si Abraham. Kumbaga, excited po. Maagang gumising. Pero mo yung pagsunod ni Abraham na walang pag-aalinlangan. Pangatlo, makikita natin doon,
Matanda na si Abraham dito eh. Hindi ko lang alam kung ilang taon eh. Nagsibak pa ng kahoy. Pwede niya naman utusan yung mga alipin niya, magsibak kayo ng kahoy. Kasi yun yung gusto ng Diyos. Kumbaga may value, kailangan yung pagsunod mo sa Diyos na walang pag-aalilangan. Tingnan natin, nagsibak pa siya ng kahoy. Una, sinabi ng Diyos sa kanya, ialay mo kaysa isa mong anak. At pinakamamahal, pangalawa, gumising pa ng maaga. Kahit alam niya nang iaalay niya ang anak niya. Susunugin niya. Sa harapan niya, susunugin niya ang anak niya. Patlo, nagsibak pa ng kahoy para sa kanyang anak. Kumbaga, ang sakit niyon, di ba? Pangapat, naglakbay siya ng 3 araw bago niya narating yung bundok ng Morea. Biruin mo yung 3 araw ng paglalakbay na yon, di ba? Siguro, kung ikaw yun, naglalakad ka lang o nakasakay ka sa kabayo habang sumasakay ka, Lord, bakit anak ko pa? Lord, ang dami kong tupay. Mayaman si Abraham dito eh. Madami namang asno, madami yung kabayo. Ba't anak ko pa? Bakit anak ko pa yung iaalay ko? Kung meron namang ibang iaalay, di ba? Pero ang ginawa ng Diyos para makita yung pagsunod ni Abraham, yung anak niya yung pinili, yung anak niya yung sinabi, pinakamamahal mo, ialay mo sa akin kaisa-isa. Makikita natin doon yung pagsunod ni Abraham na walang pag-aalinlangan. Ayun yung gusto ng Diyos sa atin. Kasi si Abraham, tunay niyang love si Lord eh. Tunay niyang minamahal si Lord eh. Kaya nagawa niyang ihandog yung anak niya. Makikita natin doon yung pagsasakripisyo. Makikita din natin yung pagtitiis ni Abraham doon. Kumbaga, pwede niya rin sabihin ni Abraham doon na, huwag na lang anak ko Lord, iba na lang talaga. Hindi ko kaya. Bilang isang Kristiyano, siguro ngayon, walang makakagawa na ginawa ni Abraham. Kaya isa-isa pang anak. Magkasakit nga lang anak mo, kung di ka na mag-olugaga di ba? Masugatan lang anak mo, tatanungin mo, ano nangyari sa'yo? Tarantan-taranta ka na. Ito pa kaya, naiaalay yung anak. Amen? Paano ba tayo susunod na walang pag-aalinlangan ito? Naglagay po ako ng 3 dito. Paano tayo susunod na walang pag-aalinlangan? Una, hindi ka mareklamo, katulad ni Abraham. Hindi siya nagreklamo. Si Abraham, hindi siya nagreklamo na kahit yung anak niyang inialay, sumunod pa rin siya. Hindi niya sinabi kay Lord, di ba? Na Lord, bakit anak ko pa? Hindi siya nagreklamo. Ayun yung unang makikita natin kay Abraham. Na sumunod siya ng walang pag-aalinlangan sa Panginoon, hindi siya nagreklamo. Pangalawa, laging magpakumbaba. Nakikita natin kapag papakumbabaan ni Abraham dito eh. Hindi siya nagmataas eh. Lord, kala ko pa, pangako mo sa akin, gagawin mo akong ama ng maraming bansa. Bakit iaalay ko yung kaisa-isa kong anak? Paano ako magiging ama ng maraming bansa na ito? Kung susunugin ko, kung iaalay ko ang aking anak. Diba? Biruin natin yan. Hindi siya nagpakumbaba si Abraham. Pangatlo, laging nakikinig. Si Abraham yung tinawag. Agad-agad sumunod eh. Andito po ako. Tugon niya. Nakinig. Sa atin, para sumunod tayo sa ating Panginoon walang pag-alinlangan, sabi mo sa katabi mo, makinig ka. Gusto mo ba ang Diyos bumulong sa'yo? Dudes. Will. Gusto mo bang ang Diyos yung bumulong sa'yo? Magsalita sa'yo? Baka pag madaling araw, yung mga 2:00 na madaling araw bumulong sa'yo, Lord, baka ganun ka ng kumot, tatakot ka. Diba? May ginagamit ang Diyos. Diba? Bishop, pastor, mga leaders, may ginagamit para sumunod tayo na walang pag-aalinlangan. Kaya sabihin natin sa sarili natin, susunod ako na walang pag-aalinlangan. Kahit sino pa yung nagutos sa'yo, kung alam mong ayun yung nilagay ng Lord, kahit mas bata sa'yo yan, kung alam mong ayan ang nilagay ng Lord sa ministry mo, sumunod ka. Kasi doon mo makikita yung tunay na pag-ibig sa pagsunod eh. Diba? Kung babasahin natin Genesis magmula sa Revelation, makikita natin number 1 na doon, ang pagsunod. Magmula kay Abraham, kay Noah, kay Isa, kay Moises, di ba? Kay sino pa ba marami sumunod? Mga propeta. Makikita natin lahat doon pagsunod. Di ba? Kasi mahal nila ang Diyos. Tunay na mahal nila ang Diyos. Merong pag-ibig na pwede kang sumunod pero meron kang pagreklamo. May pag-ibig na pwede kang sumunod pero wala kang pagpapakumbaba. Sige, gagawin ko yan. Kapag mataas ka pa. Magwawalis ako. Pwede kang sumunod. Pero ang tanong doon, andun ba yung love mo? Kasi kung love mo yung ginagawa mo, nag-i-enjoy ka. Kahit mahirap. Amen? Nag-i-enjoy ka. Kaya,
Makikita natin doon dahil sa pagsunod ni Abraham. Kung babasahin natin yan, hanggang 19 yun eh. Makikita natin doon yung pagsunod ni Abraham. Siya ay pinagpala ng ating Panginoon. Amen? Gusto natin ng pagpapala? Sumunod ka na walang pag-aalinlangan sa Panginoon. Tunay na pagsunod. Tunay na pagmamahal sa Panginoon. Kung gusto natin ng pagpapala sa Panginoon, tulad ni Abraham, makikita natin doon na pinagpala siya ng Panginoon eh. At hindi lang siya pinagpala. Diba? Maging yung lahi niya, pinagpala. Kaya kung gusto mong pati yung mahal mo sa buhay pagpalain, sumunod ka sa Panginoon kung may inuutos sa iyo ang Panginoon. Diba? Makikita natin, example lang natin si Bishop Leo. Diba, kung titingnan natin, wala naman silang work. Diba? Si Pastora, si Reb, si Bishop, diba, buong buhay nila, naglingkod sila sa Diyos eh. Makikita natin doon, lagi nilang testimony. Pero makikita natin yung lahi nila. Yung mga mahal nila sa buhay, diba? Mga professional lang, gaganda ng buhay. Pinagpala, diba? Kung tayo susunod sa Panginoon, mararanasan natin yun. Katulad ni Abraham. Katulad kay Bishop, yung good example natin kay Bishop na lang. Diba? Makikita natin yung pagpapala kapag sumunod tayo sa Panginoon. Ayun yung tatlong nagagawa ng pag-ibig. Una, handa ka magsakripisyo. Pangalawa, handa ka magtiis sa kapakanan ng iba. Pangatlo, handa kang sumunod na walang pag-aalinlangan. Paano naman pag wala kang pag-ibig? Natanong niyo ba sarili mo, ano naman yung nagagawa ng walang pag-ibig? Diba? Meron din nagagawa ng walang pag-ibig. Basahin naman natin ulit. Balikan po natin yung 1 Corinthians 13:4-7. Last verse na po ito. Pinasa po natin kanina yung nagagawa ito ng pag-ibig. Diba? Yan. Kabaliktaran lang yan yung nagagawa ng walang pag-ibig. Example, pag wala kang pag-ibig, matyaga ka ba? Hindi, syempre, wala kang love dyan eh. Pag wala kang pag-ibig, diba, may magandang loob ka ba? Sama ng loob, meron yan. Lagi kang may sama ng loob kay brother, kay sister, kasi wala kang pag-ibig eh. Pangatlo, pag may pag-ibig ka ba, mainggitin ka ba? Syempre, di ka mainggitin, pero pag wala kang pag-ibig, makita mo si brother bago yung ganto, bago yung ganyan, makita mo si sister bago yung ganto, may inggit ka. So wala kang love. Diba? Pangalawa, sumunod. Pag wala kang pag-ibig, nagagawa ng walang pag-ibig, ayun, mayabang ka. Balik mo muna tayo, balik po. Sa Supper. Yan, nagiging mayabang ka. Amen? Mayabang ka ba? Sabihin mo nga sa katabi, mayabang ka ba? Ba? Pag mayabang yan, walang pag-ibig yan. Ba? Walang pag-ibig yan. Sunod, mapagmataas. Yan, nagagawa ng walang pag-ibig, mapagmataas. Verse 5, yan. Magaspang ang pag-uugali. Kabaliktaran lang naman yan eh. Kapag wala kang pag-ibig, nagagawa ng pag-ibig, makasarili ka. Diba? Alam mo, magagalitin ka. Siyempre, wala kang pag-ibig. Siyempre, lagi kang magagalit. Mapagtanim ka ng galit sa kapwa, ayun yung nagagawa ng walang pag-ibig. Verse 6, kabaliktaran lang po yan. Hindi kinatutuwa. Ito yung may pag-ibig, hindi kinatutuwa. Pero pag wala kang pag-ibig, kinatutuwa mo yung gawa niyang masama. Sige, gawin mo pa yan. Ha? Bahala ka sa buhay mo. Ganon yung ginagawa ng walang pag-ibig. Ganon si Staning eh. Bubulungan ka niyan eh. Hindi, okay lang yan. Ganon nagagawa ng walang pag-ibig. Kasi walang pag-ibig si Staning eh. Si Satan walang pag-ibig yan, kabubulungan ka niyan. Diba? Ngunit, kinagagalak ang katotohanan. Ito yung nagagawa ng pag-ibig. Kinagagalak ang katotohanan. Pag wala kang pag-ibig, hindi mo kinagagalak ang katotohanan. Last verse 7. Yan. Ang pag-ibig ay may pagpatawad. Kapag wala kang pag-ibig, sure yan, hindi ka mapagpatawad. Kaya kapag merong katiting pa dyan na galit sa iyong kapatid, amen? Mahal mo ba yun? Kasi may galit ka eh. Hindi mo love yun. Kung wala kang galit sa kanya, hindi mahal mo siya. Ganun lang kasimple po yun. Basic lang po yun. Ha? Mapagpatawad. Pangatlo, sumunod, mapagtiwala. Yan. Pag wala kang pag-ibig, hindi ka nagtitiwala. Meron pa po ditong hindi nagtitiwala kapag kunyari, mag-asawa. Mahal mo ba yung asawa mo? Masasabi mo bang mahal mo yung asawa mo kapag hindi ka nagtitiwala? Siyempre, mahal mo ang asawa mo kapag nagtitiwala ka. Kapag hindi ka nagtitiwala, hindi mo love yan. May pagdududa ka. Amen? Panghuli, puno ng pag-asa. Yan. Siyempre, pag wala kang pag-ibig, wala kang pag-asa. Hindi mapagtiis. Yan. Ang huli, hindi mapagtiis hanggang wakas. Pag wala kang pag-ibig, hindi ka mapagtiis hanggang wakas. Hindi mo kayang tapusin yung sinimulan mo. Diba? Baka yung sinimulan mo, ayun pa yung tatapos sa'yo.
Amen? Kaya natin mangyari sa buhay natin yan. Kaya bilang isang tunay na Kristiyano, tunay na umiibig sa Diyos, gawin po natin yung sinasabi sa Corinthians. Yung sa 13:13, tatlong namamalagi, pananampalataya, pag-asa, pinakadakila sa lahat, pag-ibig. At sumunod sa 1 Corinthians 13:4-7, gawin po natin yon, yung pag-ibig. Yung nagagawa ng pag-ibig, mamutawi sa atin yon. Kasi kung tunay natin laban, Lord, kahit gumagawa ng masama yung brother, sister mo, kahit sinisiraan ka pa niyan, kahit pinupost ka pa niyan sa FB, mamahalin mo yan. Kasi minahal ka ng Diyos. Ikaw nga na ang dami mong pagkakamali, pagkukulang sa Diyos. Ikaw nga na ang dami mong paglayo, pagtakbo sa Diyos. Minahal niya tayo eh. Ikaw pa kaya na di Diyos. Di ba? Ang yabang mo naman. Pag ano. Amen? Tayo po yung manalangin. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang gabing ito. O God, na kung saan Panginoon ay yung salita, O God, ang yung pag-ibig, Panginoon, ay siya mamalagi sa amin, Lord. Lord, pagarihan mo kami, Panginoon, ng hindi lang pag-ibig, O God, kundi tunay po, Panginoon, na pag-ibig. Lord, ang tunay na pag-ibig, Panginoon, ay handang magsakripisyo, handang magtiis sa kapakanan ng iba, handang sumunod sa iyo, Panginoon, ang palang pag-aalinlangan, Lord. Hallelujah, O God, naisin, Lord, namin sa aming puso, Panginoon, na maghari, O God, ang tunay na pag-ibig, Panginoon, na tulad ng pag-ibig na inalay mo sa amin, O Lord. Na kahit kami, Panginoon, makasalanan, kahit, Lord, na ang dami namin pagkakamali sa iyo, ang dami namin pagkukulang sa iyo, ang dami namin paglayo sa iyo, Panginoon, andun ka pa rin, O God, na nakatanaw para sa amin po, para sa amin, O God. Lord, turuan mo kami, Panginoon, paano magmahal. Turuan mo kami, Panginoon, kung paano magmahal sa aming kapwa ng tunay na pag-ibig, tulad ng pag-ibig mo, Lord. Lord, inaamin namin, Panginoon, na kulang pa, Panginoon, ang aming pag-ibig sa aming kapwa. Nakakagawa kami, Panginoon, nakakapagsalita kami ng hindi maganda sa aming kapwa, O God. Nakakagawa kami ng mali sa aming kapwa. Lord, turuan mo kami, Panginoon, na mamutawi yung tunay na pag-ibig sa iyo, O God. Lord, kaya sa gabing ito, Panginoon, inialay namin muli ang aming puso sa iyo, O God. Bawat sulok, Lord, ng aming puso, pagarian mo, Panginoon. Lord, ikaw po ang umupo sa aming puso, O God. Huwag ang aming sarili, O God. Dahil kung ang aming sarili ang mananahan sa aming puso, O God, hindi namin magagawa, Panginoon, ang ginawa mong pag-ibig, Panginoon. Lord, ikaw po, Panginoon, ang umupo sa aming puso, O God. Ikaw ang manaig sa aming puso, Panginoon, para maiparamdam namin, maipakita namin yung tunay na pag-ibig na ginawa mo sa amin, O Lord. Lord, salamat, Panginoon, dahil kung hindi ka nag-alay, kung hindi mo sinakripisyo, kung hindi ka nagtiis, kung hindi ka sumunod sa Diyos Ama, Lord, wala kami, Panginoon, sa kinilalagay namin ngayon. Wala kaming buhay na walang hanggan, nakasama ka namin, Panginoon. Kaya Lord, buong puso naming itinataas sa iyo ang tunay na pag-ibig at pasasalamat sa Lord, sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa pagsasakripisyo mo. Salamat, Panginoon, sa pagtitiis mo, O God, para sa amin at sa pagsunod mo, O God. Salamat po, Panginoon. Wala kaming magagawa kung wala ka sa amin, Lord. Kaya po, Panginoon, muli, Panginoon, pagarian mo kami ng tunay na pag-ibig, tunay na pagmamahal sa aming kapwa. At higit sa lahat, tunay na pag-ibig na maglingkod sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak si Jesus, sa lahat ay magsabi ng Amen. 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 So tayo po idadako sa pagbibigay. Katulad po ng ating napag-aralan ngayon, gabi, napakahalaga po ng pag-ibig sa buhay ng tao, lalo na sa pagbibigay. Hindi ka po pwedeng magbigay pag wala kang pag-ibig. Amen. Kaya nga po ang Diyos, sabi niya nga, for God so loved the world,
that He gave His only begotten Son, di ba? Dahil sa pag-ibig na ibigay ng Diyos ang kanyang anak. Maging si Abraham, naibigay niya rin ng kanyang anak dahil sa pag-ibig. Basahin po natin sa Bible ang Galatia. Galatia chapter 6 verse 7. Sabi dito, huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Amen? Ngayon po, gawain ng pagbibigay. Kung ano daw yung itanim mo bilang tao, yun din naman daw ang iyong aanihin. Amen? Punta tayo sa mundo. Pag sa mundo, nag-invest ka ng pera, may tubo. Ha? Kahit sa naman pag sa Bombay, nang utang ka, may tubo yung Bombay. Di ba? Ganun din sa Panginoon. Pag nagbigay ka sa Panginoon, di ba? Bibigyan ka pa ng higit. Di ba? Pag nagbigay ka ng kutsara, ang bigay ng Diyos, gasandok. Di ba? Sa mundo nga, ganun ang pamantayan Mas lalo na sa Diyos. Pag nagbigay ka ng gasandok, ang bibigay sa'yo ng Diyos, pala. Oh. Kung sa mundo ang pamantayan, ganun may tubo, ang Diyos din ganun. Higit pa ang inaani mo at inaani ko. Hindi po ba? Bakit? Yung lakas pa lang Binigyan ka na ng Diyos. Maraming tao, wala nang lakas. Gusto man nilang magtrabaho, gusto man nilang maglingkod sa Panginoon, pero wala na silang lakas. Di ba? Pero ikaw, binigyan ka. Kaya nga sabi dito, di ba? Huwag ninyong akalaing madadaya ninyo ang Diyos. Kailanman hindi po natin madadaya ang Diyos. Tapat ang Diyos at sa kanyang mga salita. Amen? Dahil ang Diyos po natin, kailanman hindi mo madadaya. Ang bangko nga, hindi mo madadaya Alam nila kung ilan yung tutubuin mo sa pagkanong inimbest mo. Ganon din ang Diyos. Alam ng Diyos kung ano yung para sa'yo. Alam ng Diyos kung ilan yung binigay mo. Alam ng Diyos kung ilan yung tinanim mo. Alam ng Diyos kung ano yung laman ng puso mo. Alam ng Diyos kung ano yung motibo ng puso mo, kung bakit ka nagbigay. Diba? Pero dapat po, ang motibo ng ating puso is love. Nagbibigay ka dahil mahal mo ang Diyos. Hindi ka nagbibigay, di ba? Minsan kasi magbibigay ka na lang dahil, offering na naman. Mali po yung kaisipan na yun. Diba? Huwag mong isipin pag magbibigay ka, offering na. Magbubunot ka na ngayon. Bibigay mo. Pero wala sa isip mo na ibinigay mo ito dahil mahal kita, Panginoon. Amen. Sa bawat pagbigay mo, dapat sabihin mo, love kita, Lord. Kaya ko ito ibinigay. Malaki man o maliit, di ba? Mahal mo ang Diyos dyan. Amen. Kaya nga po, ang sabi pa dito sa sa 10, sa lahat, sa 9 po pala, kaya huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Di po ba? Huwag daw po tayo magsawa sa katatanim. Di ba? Yung mga tao sa probinsya, hindi nagsasawa magtanim ng palayan. Kasi alam nila, sa takdang panahon, aani sila. Ganon din sa buhay natin. Huwag kang magsawang magtanim, magbigay sa Panginoon. Dahil ang sabi sa una natin binasa, ang Diyos hindi mo madadaya. Di ba? Kung ang tao, pwede mo pang mapeke. Di ba? Pwede mong mapeke. Pera nga, nagipeke. Patulad ng sinabi kanina ni Brother Neil, di ba? Maraming klase ng ginto. May gold-plated. Di ba? Pero pag pinadaan mo na, dun na makikita yung kakinangan ng tunay na laman at motibo ng puso mo. Amen? Sa ating pong pagbibigay, mga magulang, mga kapatid, maging nandyan sa tahanan, kapatid, malapit lang ang church, may mga nandyan po, may mga Gcash po dyan, kung nais nyo pang ipadala ang inyong mga ikapo, offering sa ating Panginoon, tandaan po natin, ang Diyos hindi mo madadaya, at ang Diyos hindi mo po mahihigitan. Bakit? Minahal ka ng Diyos ng walang bayad. Amen. Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, narito ang aming mga ikapo. Pagpalain mo ang buhay ng bawat isa, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, ano man ang kanilang pinagkakakitaan, pagpalain mo po sila, O God. At tunay nga, Panginoon, ano mga hawakan, tatapakan nila. At kung meron man mga nagbi-business, Lord, pagpalain mo sila, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, na ang langit po ay buksan mo sa kanilang buhay at sa kanilang mga negosyo at sa kanilang pinagkakakitaan. At kung ang lakas lang nila ang kanilang puhunan, bigyan mo po sila, Panginoon, ng lakas na nanggagaling sa iyo, O God. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Muli po tayong tumayo. Muli po nating awitan ang ating Panginoon. Sa Kanya po ang lahat ng ating papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri
salamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, oh God, Lord, salamat sa gabing ito, Panginoon. Salamat. Narito ang buhay namin, Lord God. Gamitin mo na ayon sa kalooban mo, Lord God. Salamat sa pag-ibig na lagi niyong pinaparaan sa amin, Panginoon. Salamat sa lahat ng bagay na pinagkakalob niyo po sa amin, Lord God. Salamat sa buhay po ni Brother Neil na pinahayag niyo ang pag-ibig na galing sa inyo, Panginoon. At kayo po ang magbibigay ng kalakasan sa kanya, Panginoon, para at kayo rin po ang magbibigay ng pangangailangan niya, Panginoon. Salamat po ng walang humpay na pasasalamat, Lord God. At makakaasa kayo, Panginoon, na narito kami, Lord God, at maglilingkod sa inyo na may kasamang pagmamahal at pag-ibig sa inyo, Panginoon. Lord, salamat sa gabing ito at ipinaranas nyo ang pag-ibig niya mula sa inyo, Panginoon. At tatanggapin namin ng buong puso at kung ano man po yung mga bagay na nais nyo ipagawa sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen.